Today's vlog guys is magluluto tayo ng pork mechado. So unahin muna natin yung ating mga sangkap. So ipapry natin siya ng bahagya. So unahin natin itong bell pepper. Bahagya lang. So okay na yan guys. Next natin ay yung ito. Next guys is yung carrots.
Lagyan natin siya ng konting mantika. So yun guys, okay na. So after natin ma-fry yung bagya yung ating gulay, yung patatas, carrot, at saka yung bell pepper, isusunod natin yung sibuyas. So napapansin nyo guys, marami akong maglagay ng sibuyas para mas masarap. Ayan. Yung pan ko is non-stick fry, kaya hindi na kailangan ng maraming mantika, hindi siya dumidikit. So yan guys, okay na. Ilalagay natin yung bawang. I-divide natin siya ng yan. Ilalagay natin sa gitna yung ating marinated pork. So yun guys, ilalagay na natin. Ayan. So ginamit kong pampaasim dito is lemon juice. Pero pwede naman siyang lime, yung kalamansi. Depende sa inyo. Sa akin, lemon. Nilirinis ko siya buong gabi. Buong magdamag. Yun. So lalagyan natin siya ng marinated sauce, kunti lang. Ayan. Then papakuluan natin siya ng 10 minutes. So ayusin mo lang. Ayan. So okay na guys. Ayan. Papakuluan natin siya ng 10 minutes. A few moments later. Okay. Dahil naka 10 minutes na tayo guys, ilalagay na natin yung ating tomato sauce.
Saka yung ating nor cubes. So ayan. So papalambutin natin siya ng mga 25 minutes. 20 to 25 minutes or hanggang lumambot yung karne. Yun guys, malambot na yung ating karne. So ilalagay na natin yung ating asukal, brown sugar. Ayan. Then ihahalo natin ng bahagya. Then yung ating carrots. So yung carrots is medyo malambot na siya dahil pranay na natin kanina. Hindi natin ganong lutuin. Then yung potato. Yan guys, papakuro na natin ng bagya. Papakuro natin A ng bagya. few moments later. So yun guys, kumulo na, malambot na yung yung potato. Yan. Next step is ito. Pero yung natin nilalagay siya dahil pag malapit na siyang malutok. Kasi pranin na natin siya kanina. Malambot na siya.
Ayan guys, luto na yung ating pork mechado. Ilalagay na natin yung ating bell pepper. Ito yung pinakalas, pinali. Ayan. Luto na. So kung mag-add kayo ng yung seasoning, nasa inyo na yan. Ito sa akin, okay na to. Luto na yung ating pork mechado. Thank you for watching.